Wish 1075. This is the DJ 101.1. Yes, FM. Akala ko sa teleserye lang nangyayari ang mga istorya na pag-ibig na gato, totoo naman pala ang mga sabi-sabi. Kasi nabiktima ako, nananahimik ako noong naglalakad, tapos nahulit na kulong sa salang paghahangad sa isang bagay na di pwede ibig sabihin ay bawal. Ang pag-usad nga yata ng hustisya ay mabagal, kasi ang tagal bago ko nakawala sa pantasyang maaaring maging kaming dalawa. Nang matanggal ang kandado, may naisip akong plano. Ipapayaman muna ako at magpapagwapo bago lumapit sa'yo aking nang naiintindihan na ang mabuting damdamin din nakakain ng ganyan. Given na dapat na meron yan at sana di malito ang mga to. Ang gusto ko lang sabihin na ayusin ko muna sarili ko para sa'yo. Mabuti na lang nasa tamang pag-iisip. Alam ko pag di pwede wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag nang magpadlang lang at huwag kang magpapapwisit. Huwag nang magbukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon. Ang pag-ibig ay isang inspirasyon. ang pag-ibig ay isang inspirasyon. ang pag-ibig ay isang inspirasyon. Isang inspirasyon. Lipas ng ilang taon mula sa lupa nakabangon, hindi na ako nanghihingi sa nanay ko ng baon. Kilala na ako ng mga tao doon sa kanto, at kahit na papano may pera na ako sa bangko. Mabilis ang pangyayari, grabe. Ang dating hindi napapansin, tinitilian na ng mga babae. Pag nasa entablado bangan, ay sigaw na rin. Pero sa akin walang nabago, walang iba, ikaw pa rin. Hinipitan ko pa ang kapit, tilot kay Imelda Papi na ang pag-ibig galing sa akin higit sa isang linggo. Matapos ang taon na traffic ay inakyat ko ang langit, at sa pagbango ng hangin ay napapikit ako. Kasi bago lumapit sa'yo aking nang naintindihan na marami akong hirap na dadanasin sa daan. Lamat ako po, ang dami na nga para di malito ang mga to. Salamat sa inspirasyon ay ayos ko ang sarili ko dahil sa iyo. Mabuti na lang nasa tamang pag-iisip. Alam kung pag di pwede wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag magpahadlang lang at huwag kang magpapabwisit. Huwag nang magbukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon. Ang pag-ibig ay isang inspirasyon. ang pag-ibig ay isang tapos ang pag-ibig ay isang inspirasyon. Isang isang inspirasyon. bang nangarap ng mataas, at saka isang Diyos ang mapagkumbaba. Ano kaya ang mangyayari sa wakas? Tayong dalawa kaya ay magkita sa gitna. Isang tagalupang nangarap ng mataas, at saka isang Diyos ang mapagkumbaba. Ano kaya ang mangyayari sa wakas? Tayong dalawa kaya ay magkita sa gitna. Mabuti na lang nasa tamang pag-iisip. Alam ko pag di pwede wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag magpahadlang lang at huwag kang magpapagwisit. Huwag nang magbukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon. Ang pag-ibig ay Isang ang inspirasyon. pag-ibig ay Isang tapos ang pag-ibig ay inspirasyon. Isang inspirasyon. Isang inspirasyon. ang pag-ibig ay Isang inspirasyon. ang pag-ibig ay Isang tapos ang pag-ibig ay inspirasyon. Isang inspirasyon. Isang inspirasyon. Wish exclusive on Wish 1075.